Hi guys! Welcome back to my channel. I am RB Max. At ito nga, sobrang excited ni Tata. At inunahan akong buksan yung box. Hanginat-ngat kaagad niya. Dahil siguro akala niya may makukuha siyang malaking buto sa loob ng box. Mga guys, bumili ako ng Cordless Lawn Mower. Yung pangtabas ng damo. Dahil yung lupa namin sa Pampanga ay madalas mabilis ang pagtubo ng damo, kaya naisipan ko bumili nito, lalo na ngayon guys tagulan. Etong nabili kong cordless lawn mower, sakto na to sa lupa namin doon sa Pampanga na malit lang naman 100 square meter. Abangan nyo guys sa susunod na episode ko sa pag-vlog yung paggamit ko nitong cordless lawn mower doon mismo sa lupa namin, kung gaano talaga siya ka-effective.